Ayan mga kasinag, nakakuha tayong pagkain ni Bagwis. Bagwis! Okay. Ano? Ayan o. Oh, yung daga mo. Ayan yung pagkain mo. Mga kasinag, good morning. Ang aga bumisita ni Bagwis. Nabulabog ang mga manok dito sa amin. Siya na rin ang aming naging alarm clock. Ayan mga kasinag, nasa itaasan nyo. Bagwis! Morning! Huwag ka maingay, may mga tulog pa. Opo. May mga tulog pa. Dito wala ka, antayin mo ako. Ha? Dito yung ako kung may huli na yung trap sa daga. Makakain ka. Ha, punta mo ako sa rawis. Dito ka lang, huwag ka maingay. Mga kasinag, iniwan ko muna si Bagwis doon. Kasi nga, gutom na yun. Tingnan ko yung mga trap ko dyan sa daga. Yung inilagay ko kagabi kung may huli na. 2 araw pa lang nawala si Bagwis mga kasinag. Pangatlo sana ngayon, kaso umuwi. Baha pala dito. Laki pala ng tubig ngayon. Ayan o. May tubig dito sa aming daanan. Ang laki pala ng dagat ngayon. O mga kasinag, andito rin lang ako. Update ko muna kayo sa aming dagat ngayon. Ayan mga kasinag oh. Yeah. Oh, yan ang dagat namin ngayon. Napakaganda. Kalmadang kalmada. Ang linaw ng tubig. Tapos napakalinis ng tubig ngayon mga kasinag. Hindi dumi. Kaso lang mga kasinag, ngayong panahon napakaraming salabay. Kaya sa mga maliligo dyan, mag-iingat po kayo sa salabay. Sa Tagalog ay dikya. Ayan mga kasinag, paakyat na tayo dito sa inalagaan kong lupa. Ay. Mahirap-hirap po kasi akyatin ito mga kasinag. Mataas-taas. Ngayon pala mga kasinag, magkukupra na ako dito sa rawis. Naka-schedule ako ngayon para magkawit dito. Kasi medyo matagal-tagal na rin hindi nakupra ito. Ilang buwan na. Kaya ngayon mga kasinag, kukuprahin ko na ito para may pang-allowance naman yung mga bata pagpasok sa eskwela. Hiningal ako dun. Hiningal ako sa pahon. Tingnan natin kung may huli yung ating trap dito sa daga. Hoy, wala. Sa 4 na trap na nakuha ko mga kasinag, 0 wala pa kahit isa. Dito na, dito. Oh, wala rin. Patay tayo nito. Wala oh. Saan pa? Dito. O yun, ay salamat mga kasinag. Nakaisa tayo. Salamat sa mahal na Panginoon. At hindi niya pinabayaan si Bagwis. Ayan mga kasinag, nakakuha tayong pagkain ni Bagwis. Nakaisa tayo. Ayan. Diyan ka muna ha. Huwag ka magwala dyan. Malakas mga kasinag nagwawala. Sa pampito. Ay wala. Wala yung pampito natin mga kasinag. Walang huli. Ayun mga kasinag, pito na yung nakukuha natin trap. Nakakaisa pa lang tayo. Yung isa pala itinaan ko doon sa may tanim kong mga pandan. Doon ko pala itinaan kagabi. Balikan natin doon mga kasinag. Ang mahalaga, nakaisa ako ngayon mga kasinag para may maipakain kay Bagwis.
Yun ang importante, ang mahalaga. Ay. Ito naman kasi isa pa lang. Siya nadali natin. Yeah. Di ba? Pito na yung trap natin mga kasi nag-iisa pa lang nahuli natin, tapos yung isa umang pa. Diyan ka muna. Ayan. Ikot tayo dito. May isa pa kasi dito mga kasinag. Yung ikinaan kong trap, yung pang-walong trap. Matundo pa ako. Madulas. Dito ko kasi nilagay yung pang-walong trap gabi. Tingnan natin kung may huli. Ay! Meron! Ay, salamat. Ayan mga kasinag, pangalawa. Meron siya. Okay na mga kasinag, nakadalawang daga na tayo. Kahit pa paano may makakain na si Bagwis. Nakadalawa tayo, malaki at maliit. Uwi na tayo at nagwawala na yung si Bagwis sigurado mga kasinag. Ayan, update ko lang kay maya mga kasinag ha. Mga kasinag hindi pa talaga umalis si Bagwis. Andito, meron nakahuli ang mga dalawa. Ayan. Bagwis! Asan ka? Halika dito. Ingay mo. Hindi umalis si Bagwis mga kasinag. Kakatuwa naman. Meron, dalawa. Gising na yung mga chikiting ko. May eskwela kasi ngayon mga kasinag. Dito naman, half day lang naman ang eskwela. Agaw ng grabing init ang panahon. Ayun mga kasinag, pakain natin sa Bagwis. Bagwis! Bagwis! Kukuha muna ako ng sako. Halika na. Ayan na. Okay. Halika dito. Ayun mga kasinag si Bagwis. Kapasunurin ko dito. Ayan. Halika na. Gutom na gutom si Bagwis. Halika na. Bagwis. Halika. Dali. Bagwis. Okay. Ano? Ayan yung daga mo. Yan yung pagkain mo. Sige na, kainan na yan. Kaya mo kainin yan? Opo, kaya mo itong buksan. Ha? Ayan yung pagkain mo. Kainin na yan. Ano, gutom ka na? Ha? Opo. Kakainin mo na ito? Kakainin mo na? Opo. Saglit lang. Pasukin natin sa loob ng sako. Kasi hindi ko pa pwedeng alpasan ito ng ganito mga kasinag. Kasi nga mabilis yung daga, hindi pa niya kayang habulin. Ito na, huwag kang alis. Saglit lang.
na, may pagkain mo. Yan po. Ito na, ito na. Ito na. O yan, atak. O, banat eh. O, sige, banat. O yan. Okay, very good. Wala kang kawala dyan. Salamat sa mahal na Panginoon at nakahuli talaga tayo mga kasinag. Kung hindi tayo nakahuli, pangatlong araw siya ngayon na wala akong maibigyan na pagkain. Pero nung nakarang 2 araw mga kasinag, hindi talaga siya umuwi. Ngayon, ikatlong araw, buti lang nakahuli tayo. Kasi nung nakaraan, wala din ako nahuli mga kasinag eh. Buti lang, nasortihan ngayon. Ayan daga na yung mga kasinag, hindi na niya bibitawan yan. Ayan daga na yung mga kasinag, hindi na niya bibitawan yan hanggat hindi patayan. Pag patay na yung daga na yan, yan na, mabanatan na niya yan. Tiniit na niya oh. Natin mga kasinag. Opo. Ano, patay na? Ha? Opo. Yan, sige. Balahibuhan muna. Opo. Layo muna tayo mga kasinag, baka tayo atakihin. Kasi may hawak na siya pagkain eh. Baka pagaya nung nakaraan inatake tayo ni Bagwis. Ay mga sinag, hindi pa nasikat ang araw. Nandiyan pa lang yung araw, natatakpan pa ng mga puno ng niyog. Nahirapang patay ni Bagwis mga kasinag yung daga kasi malaki. Ayan mga kasinag, patay na yung daga. Binitawan na niya. Sige na, kainin mo na yan. Sobrang bigat mga kasinag eh. Hindi na lumipad si Bagwis. Sige, dalhin mo na sa itaas sa puno yan para makakain ka na. Opo. Opo. Opo.
Ginadali mo sa taas. Opo. Doon sa malaking sanga dyan, oh. Opo. Opo. Yun na. Ayan mga kasinag, andun na si Bagwis. Hayaan na naman natin yan. Huwag na natin istorbohin para makakain na siya mga kasinag. Update ko lang ulit kay Meme mga kasinag. Kasi ngayon ilipat ko muna si Magayon. Tapos pakainin namin yung alaga namin baboy. At maumpisa na ako mangawit ng niyog mga kasinag dun sa Rawis. Si Mrs. naman papunta ngayon sa Barangay Bubuan. Sasama na siya doon sa mga estudyante. Papunta doon kasi may asikasuhin siya. Kaya makakatulong ko ngayon sa pagkukupra doon sa Rawis ay si Pacquiao, yung pamangkin ni Mrs. Ayan mga sinag, update ko lang kay mamaya.